Guys, kumusta guys? Gawa tayo ng natural remedies. Para sa kasi dito winter na dito sa Nepal, now we need to make it natural remedies. I have a ginger, lemon, garlic, and onion. Tapos, of course, hindi mawawala yung honey. Ito na guys, inano ko na. Onion, ginger, lemon, at saka cut na garlic. Tapos, of course, you need the empty bottle. Empty bottle, and then make sure meron kayong pure honey guys. Meron akong pure honey. Dito sa Nepal talagang pure honey talaga dito guys. Ito din kaso lang, di ba sabi mo, winter ngayon, tingnan mo yung honey dito guys. Ito pure, galing talaga to sa village guys. Tingnan mo, natulog siya. Pero pure na pure ito. Ano to siya? Since day one, ginawa ko to guys. Kaso lalo na kapag winter. Kasi pangontra sa ubo, sipon, lagnat, at saka yung natural remedies niya, pa-antibacteria, malayo sa mga sakit-sakit. Lalo na ngayon si Sophia, kumain ng matamis, ay naku, inubo-ubo. Naubusan na kasi ako, tapos ang tagal hindi ko naggawa. Maganda to siya sa sa immune system guys. Ngayon, lagay natin lahat I put it all the ingredients. Lagay natin ng lemon. And then ginger. Make sure malinis yung nalagyan nyo. And then garlic. Kasi yung magme-melt naman to yung, ang tawag dito, magme-melt to ang honey kapag i-mix-mix nyo na to siya. Tapos onion. Ito siya guys, maganda talaga to sa boost ng immune system. Wala nang sawa ng juice ako. Matagal na ako dito sa Nepal. Super so good. Ito lang talaga mga remedies ko guys. Pati si Sophia nakaubo-ubo ngayon kasi kumakain ng candy. Tapos of course with honey. Lagyan nyo ng pure honey talaga. Meron ako ditong isang honey, natutulog siya. And then put it the honey. Lagay natin to lahat guys. Magme-melt na yan siya. Tapos ayan, parang sticky siya. It will become sticky. And then maybe after 2 days, it will na siya, magiging tubig na siya. Pwede to sa mga bata guys. Ipainom nito sa mga bata, tablespoon. Pero sa mga malalaki, ito, malaki na kutsara. Tapos, ayun lang siya. And then, ito guys, huwag nyo itong ilagay sa refrigerator, ha? Dapat, lang siya sa... Ayun, maganda ngayon sa Pilipinas kasi, ulan-ulan. Dapat siya sa, cool area or dark place. Ngayon dito sa Nepal is, winter, kaya pwede ito mga after 2 days, pwede na to namin gagamitin. Naubusan kasi yung malaki kong bote, naubos na. Ganito din ang ginawa ko before guys, last year. Kasi ito siya, consume namin to for 3 months. Kaming tatlo ha. For 3 months to. Mo to, goodbye, wala kang maiinom ng mga gamot-gamot, mga medisina, wala. Ito lang talaga siya. Morning, pwede mo to siya ngayon. Sticky siya. Tapos, kapag after 2 days, hindi na siya, para siyang tubig. Kuha ka lang, tapos isang
tapos inom. Ganyan. Try nyo guys. This is the most effective talaga. No need medicine. Antibacterial. Tapos maano pa yung immune system nyo. For kids and adult, it's okay. Just try it to make guys. This is the best remedies. Antibacterial for all. Goodbye ubo, goodbye sipon, goodbye lagnat. So far. Thank you Lord. Bye-bye guys. Thank you. Guys, look at guys. Kasi winter dito guys, nag-yellow-yellow na ang yung bunga ng aking lemon. Tapos nahuhulog na ang mga, tingnan yung flower guys, oh. Right now guys, na umuulan ng yellow. Konti-konti, ayan sa floor. Konti-konti yung umuulan ng yellow guys. Ito oh, tingnan nyo to. Nag-yellow na lahat ang aking lemon. Kapag winter, oh, ang bilis guys, ang dami oh. Kaka-harvest ko lang guys kasi gawin ko ng gawin ko ng lemon juice. Tapos yung aking guavas, so far meron na siya mga bunga. I think it's ready, that one oh, in the top. I think it's already one ready, daddy oh, in the top one. Oh, there is I think again insect, yeah. Oh my God, tingnan mo guys, ang daming ang daming langgam. Ayun oh, nag-yellow na siya. Itong langgam naman guys, nandito palagi. Tingnan mo yung aloe vera ko. Yung mga bird. Oh, itong tanim ko guys, oh, mint. Yan. Tapos yung strawberry namin, hopefully magbigay na siya ng fruits. Yung lemongrass ko guys, nakakalbo na kasi panay akong lauoy or tinula, yun. Coriander leaves, tapos green leaves. Ang ganda talaga nito guys. Kakalinis ko lang guys kasi 'di ba? New Year na, New Year. Happy New Year. Oh, ito guys, oh. Yung garlic. Garlic siya, oh. Nag-yellow din guys. Iba talaga kapag winter, nag-yellow ang. Tingnan nyo guys, yung batchoy ko kinain ng bird. So sad. Hindi ko siya naagapan kasi sa sobrang busy ang life. Ang laki na sana to. Ganito na to siya, oh. Kinain lahat ng bird. Pati yung tomato ko. Yung kamatis ko guys, yung tomato. Tingnan mo. Ito transfer ko sana. Yan, kinain na naman. Ay, nako. Ito yung aking spinach alugbati. Tapos ito ang aking. Yan, kaka-harvest ko lang to guys. Oh, ayan na naman. Yung dragon fruits ko guys, oh. Dragon pa rin. Yan, chili. Ayan lang guys, update sa aking garden. O yung yung dragon fruits, maliit pa lang siya. Grabe talaga. Kaya kakalinis ko lang dito guys. Umuulan ng yellow na naman, Diyos ko. Kung ayaw ko dito sa Nepal guys, yung winter, grabe ang lamig. Para na akong balot na balot. Ayun oh. Thanks God, ang aking lemon is non-stop na lemon at saka guava. Non-stop nang bibigay ng bunga. Ayun oh. I love you guys. O, tingnan mo, may I love you ako guys. Oh. Ayan. Ayun oh, may bird na naman guys. Alita. Magmaritis tayo sa bird guys. Magmaritis tayo sa bird. Oy! Ayan na, saan ka na? Ay, lumayas na. Kakainin na naman to ang aking guava. Hindi pa nga kami nakakain ni Sophia. Ikaw na naman kakain. Ayan guys. Bird! I'm talking to the bird. Again, this bird want to eat guava. Oh. Happy New Year guys. I love you all. Look guys, my husband is harvesting again guys. What is this, daddy? Patata.
potato. Very nice the mall here, yeah. Coriander. See, what is this? What is Where? this? Where? Here. Simi. Beans. Beans. Okay. Nipaliho, simi. Ramrocha. ¿Qué es esto? Esta. Pasikusag, itabi. Eh? Pasikusag. Passe. Ha? Passe ke, not Parsi. Pasikusag. Passe ko sa. Whatever for short, green leaves. Hoy! What's your You finish. Ay, naku. See guys, even small land, you can live because you have the green leaves. Green leaf is good for the eyes and good for the body. This is the good things here in Nepal, guys. That's why I love Nepal. Oh, see? I can make it now bouquet. And then look, guys, this is the one I plant before. Oh, now Dai also asking also. Now it's good now. That is spinach. What is this, my husband? Yeah, you make me. Dhania. That what only? You take kasi more over there. Which one? What's that? Dhania. Ora, that is danya also. Alugbati also. Spinach. Too much, guys, oh. Small, and then now here in my arms, I can make it now bouquet, guys. So, very nice. Then now my husband is still doing harvesting. This is the good things during the Bye. winter time. Now Simi is there, guys. Again, my bodyguard is there. Thank you, Dai. Thank you sa neighbor. Thank you for harvesting. Hello guys, look guys, it's very big sweet potato. Oh my god. You know what, in the Philippines we have also like this white color here also. There's white and there's pinky. But see, look. You can do amazing, guys. Oh my god, too much. Too much ano, guys, oh. Very big. Oh my god, I love it, this one, guys. And then, just hold on, guys, I will show you. And then I boiled also, guys. This is our dinner for today. Be healthy and be happy. I love you all. In Philippines, I'm always, this is my favorite, guys. Sweet potato. Just boil it and then yummy yummy. Happy tummy. Guys, good morning. Mag-ano ta, guys, luto tayo ng fried mushroom chicken, ano. Luto tayo ng fried mushroom, guys. Tingnan mo. Ito ginawa ng aking asawa. Tapos pinaprito niya, oh. Parang ano, like, parang ano bang tawag dito? French fries. Ito na siya, guys. Parang French fries, guys. Ang sarap. Na-try ko. Tapos, ito ang finished product. Tingnan nyo, guys. Yung isa lang. Parang ano talaga. Ang sarap. Ako lang taga-tiking, guys. Yan taga-luto. Hindi ba? Lami kaayo. Yummy niya. Mushroom, palami. Lami kay mushroom, guys. Kaunta. Bisi ka si Dodong, eh. Guys, kain tayo ng paksiw. It means sa Cebuano to, guys, paksiw na ano. Sa Tagalog, ano ba yun sa Tagalog? Nakalimutan ko sa Tagalog. Basta paksiw to, guys. Nilagyan ko ng I put eggplant, talong, chili, ginger, garlic, at paminta. Tapos yung isda. Ito na siya, guys. Malapit na siya. Kailangan ko pa siyang yung punti na lang ang sabaw. Alam niyo ba, guys, sa amin sa Cebu, kung meron kayong dahon ng mangga, dahon ng oh my god, ang sarap nito. Kasi wala akong dahon na mangga dito, guys, eh.
Lagay mo yan dyan, tapos paano. Ang aking, ngayon, ang aming dinner, guys. Mag-ready naman kayo sa New Year, guys. Thank you, guys.